Shanta Marie Salvador Woolley. There is no girl in the world that is like you. Anytime you need me, I will be there for you. When you're sick, when you're sad or depressed, I will be there for your support. I love you so much, Shanta, and nothing is going to stop me from loving you every day until the day we grow up. It's so massive. Mabuhay Pilipinas! What's up sa inyo dyan? Welcome po dito sa Dwanta Channel. Kung bago lang kayo sa aming channel, welcome sa Dwanta Fam. Subscribe na kayo para magiging solid Dwanta Fam. Today is an exciting day para sa aming dalawa ni Shanta. Kasi... Uy! Kumakain ka pa ng balimbing, bebe? Wag na, baka magiging balimbing yung baby natin eh. Si Buntis kumakain pa. Pero ngayong araw, pupunta kami sa doctor ulit kasi magpa-ultrasound na si Shanta. So, we're going to see our baby. We're going to see our baby. It's only been like 2 months, so maliit pa yung baby namin. Yeah, 2 months, di ba? 2 months na nga eh. Apparently, it's very, very small pa. Mga the size of a jelly bean pa lang. So, may sipon pa rin si Shanta. May sakit pa siya. So, sana gumaling ka na, bebe. Sige na. Wala na akong fever. Wala ka ng fever? Sure ka? Kain tayo. So, wala ka ng fever, bebe? Wala na ata. Pero your nose was blocked last night and this morning, di ba? Ngayon, kumusta ng ilong mo? Pango pa rin? Ay, matangos yan. Lapit ka. Sige Tingnan nga. mo. Matangos ba? Wow! Uncutis! Uncutis na may height na mahal. Bigyan mo naman ako ng ilaw para gumanda ako. Ay, maganda ka naman eh. Ito yung barado. Ito, okay. Okay yung isa. Sabi ko Bakit sa'yo dalawa eh. yung ilong ko? Punta po yan sa channel ko. Ilalagay ni Dwayne dito. Ayun, Subscribe! Shanta Woolley. Alright, let's go, Dwanta Fam! You're beautiful, you shine like a star. You got me falling slow. Ano yung baby? This one. Yung parang maputi na maliit? This one. Okay. Sa feeling mo? Kinakabahan ka? So yung parang dark spot, yun yung... Ano siya? Ano ulit? Sack. Sack? May heartbeat na ba? Yes po. Meron na. Wala, may heartbeat na si baby. Siya. Okay, bebe. Kumusta ang unang ultrasound mo? Kumusta ang experience mo? Sige, kwento ka nga. Ayoko, nakakaya Tagalog. Mamaya na lang. Mamaya na lang. Ito yung mga request mo. Kasi ito, pirmahin ka na lang. Thank you. Dadalong ko yun ibalik. Ang bak Tagalog. Dadaling ko to ulit pagbalik ko. Ang dali mo to ulit sa sunod na bisita. Ang results wala pa. Ito. Ayun na. Hindi ko Ayun naman na ang alam. results. Pwede na. Ano ka ba? Bibigay ko to kay doktora. Ay, talaga. Ang minamahal ko po, aking diwata. Okay, Dwanta Fam! So we just saw our jelly bean bebe, di ba bebe? Liit-liit niya, parang ano lang eh. Parang ganyan. Diba? Kumusta ang feeling baby nung pinasukan ka? Kasi parang sinabi pala nung ng doctor ko na na trans something. Basta internal ultrasound. Transvaginal nga. Nung nandun na ako sa ultrasound, akala ko kasi yung ultrasound nalalagyan yung gel sa tummy tapos ginaganon-ganon. Yun pala hindi. Tapos nung yung doctor gumanon ng instrument, sabi ko, ano yan? Ba't parang mahaba? Mahaba siya na ganun. Parang, na ganun. Tapos, naglagay siya ng gel sa dulo. Tapos, Parang madulas. Tapos sabi niya, sige, sabi ko, Dok, ipapasok pala yan. Sabi niya, bakit hindi ka sinabihan ng doctor mo? Sabi ko, sinabi, baka hindi ata ako nakinig. Sabi niya, sige, ang galing niya. Gumanon lang siya, nakaganon lang siya sa monitor, ginanon lang niya. Tapos siguro,
nagulat ako. Tapos, sabi ko, sabi ko, kinakabahan ako. Tapos, sabi niya, first baby ba? Opo. Tapos, yun na. Tapos, 35 ka na, labas first diba? baby pa lang. Grabe, no? Anong gagawin ko? 32 na akong nag-asawa, di ba? Lahat na lang pinagmamadali mo. Huwag niyong papagmamadaliin yung mga tao kasi may time talaga bawat isang Yes, tao. tama, bebe! Was it comfortable ba? Hindi. Pag ginagalaw, kasi hanapin yung baby. Nung una hindi makita yung baby, ginaganon niya. Tapos, parang ngilo. I think Tagalog din yun. That would be so weird. Tapos parang natatakot, parang yung hinga ko parang bigla, sasabi niya, ay, hindi ko mahanap yung yung heartbeat ng baby kasi sumasabay daw sa heartbeat ko. Ganun. Tapos, pero buti na lang, okay naman. Nahanap nila, no? Oo, nandun sa paper, di ba? Buti na lang may heartbeat na ang ating bebe. Yes. No? Actually, 6 It's so scary, weeks no? Imagine and your heart is beating, tapos may baby pa dito na may heart din. nawala Nagbe-beat. yung dalawa yung Puso. puso mo. Nandun sa paper, di ba? Maganda yung heartbeat ng baby. Yes. Okay, here it is. Ito ang ultrasound results ni Shanta, okay? So, ito ang Picture. bebe. Picture ni bebe. Hala. Within the well-decidualized No! That's gestational gestational sac. Ano ba tong Amerikano? Ano ba tong Australiano? English pa to. Oo, hindi marunong mag-English. Sac is a yolk sac and fetal pole with good cardiac activity. Yay. Your right ovary is normal right ovary with right corpus luteum. And your left ovary is a normal left ovary. Placenta developing. 6 weeks and 1 day pa lang ako, actually. Its heart rate is 119 beats per minute. It's normal, di ba? Yes, I think so. Akala ko 8 weeks Oo na. nga, akala namin 2 months, 6 weeks pa lang. 6 weeks and 1 day. Basta yan po ang baby namin. Maliit pa lang. Hindi pa namin alam kung ano siya, kung babae siya or lalaki siya. Kinuha ko yung buong package ng siya ng buong pregnancy. Sabi ng doctor ko, kung gusto ko daw na CBC kasi yung kukunin niya sa akin, yung para sa blood dahil may fever ako, ganyan. Tapos sabi ko, Doc, kukunan ako ng dugo all throughout. Sabi niya, oo. Tapos sabi ko, pwede po isang kuha na lang ng dugo. Kasi parang natatakot ako na kunan ako pati ng dugo. So yun yung sabi ko, sige Doc, lahat na lang gawin na sa mga blood tests. Kasi madaming blood tests ang gagawin sa'yo. Kinunan niya ako, tapos ang galing niya. Tapos cute pa siya, di ba maliit lang siya na babae. Pero magaling siyang kumuha, like, hindi ako nasaktan. Sabi niya, hinga ka. Hindi ka nasaktan dahil cute siya. This beautiful life. Madami na siyang kinukuhang dugo. Tapos nafe-feel ko lang na parang natutulog na yung kamay ko. Sabi niya, hindi ka po nahihilo. Sabi ko, hindi po. Tapos tawa lang ako, di ba? Tapos kumakanta ko. Parang baliw. 5 tubes pala yung kinuha sa akin. Like, Ang dami, no? No? Buti na lang hindi ka nahimatay, no? Hindi. Di ba? Alright. Mga Twanta fam, maraming salamat sa lahat ng suporta nyo sa amin nung nabuntis si Shanta. Sobrang daming nag-message at nag-comment. Sobrang daming nagbibigay ng advice sa amin at na-appreciate po namin lahat yun. Sana kaya namin basahin ang lahat ng mga messages nyo. Gusto ko mag-shoutout kay Carbian. Maraming salamat. Dami nga salamat at yung ginhatag ako. Anong ginatag niya? Ini. Oh, ito. Talaga. Ginhatag niya ako. Waray. Okay, Twanta fam, maraming salamat sa panonood ulit. Okay, kita-kits sa sunod na video natin. Sa next video, uuwi na si Hallie sa Australia. Ayun. Alright, abangan! Woo! Hi, I'm Greg, and I use PhilTalk. PhilTalk is awesome. It's simple. Just go to philtalk.net and create an account. If you sign up with a free account, you get to do things like post your status, add friends, join groups, and really connect with the Filipino people. And if you sign up for a premium account, you get all of that, plus full access to a Tagalog program and a Visayan learning program. PhilTalk is a way for foreigners to connect to the Philippines, and for Filipinos to connect with foreigners. Sign up to PhilTalk today. You're beautiful.